So dito pa lang, may experience mo na yung sobrang traffic dito sa may Pandan Road. And today is July 1. Yan. So good day once again, Kabalen. And welcome sa ating panibagong road update adventure dito sa May Angeles City. And for today is, sabi ko nga, first day of the month, July 1. So it's a good start to make an update video dito sa May Angeles City. At ngayon ay nandito nga tayo sa kabahan ng Pandan Road. At i-update natin yung isang mega project na ginagawa rito, which is yung Manila North Road to Santo Cristo Flyover. Yan. Ito yung second flyover na gagawin dito sa Angeles since the completion of the Kutkut Flyover, I think last 2 years or 3 years, parang ganun. So, nung una tayong nag-update dito, since na naglagay sila ng mga heavy equipment, ngayon naman ay mas dumami yung mga equipment na yon at nag-start na silang gumawa, mag-construct. So, ayan. Approaching na tayo dito sa may roundabout, dito sa intersection, at kitang-kita na natin yung actual na pagtatrabaho ng mga rito, yung mga equipments, yan, no? Yan, for the first time, makikita natin na kung paano sila nag-start na magtrabaho. Ayan, kung makikita nyo, meron dalawang yan, backhoe. Parang tinanggal na yung roundabout, yung parang garden dito. So yung unang napansin natin dito, ayun, yung parang ganito, yung island. Tinanggal na, and then ano bang ginawa? Parang tatanggalin yata yung poste. Yung posting mataas na yun, no? So yun yung abangan natin. Yan, tingnan natin ngayon, ha, para makikita natin. So far, at work yung mga equipments nila rito. Ayan, makikita natin ang malapitan. So sandali na clear nila yung island dito. Ayan, yung actual na ginagawa nila ngayon. Tatanggalin yung poste. At naggano na rin sila rito. Tinanggal na yung espalto rito. Ayan, yan yung itsura niya. Wow. So hanap lang tayo ng spot dito para makunan natin ang drone shot. At ito yung actual job na ginagawa nila. Tatanggalin yung posting mahabang yun. Tingnan nyo naman yung traffic dito. Grabe. Anong oras pa lang? I think mga 2:20 siguro. 2:39 na. Si Kuya, kukunin na yung pangkating niya. Naguhitan na pala rito. Kakat na. And then, i-jackhammer na. So, dun naman, makikita natin yung ilan ba yung equipment nila. Dalawa. Merong green. At saka dumami na rin yung mga forma na yung mga bakal na forma para sa mga posting malalaki. So makikita rin natin 'yan. Ang hirap sumingit, oh. Tingnan niyo naman yung traffic dito kung gaano kagrabe. Especially now na nag-start na yung construction. So nag-resume na. Kasi dati pinuntahan ito ni Secretary Dizon ng DPWH at sinabi niya na matatapos na agad ito dahil nga doon sa ginawang kutkut ang tagal, kutkut flyover. Ayan, tingnan nyo, ang dami ng mga ngayon. At dito pala nagkaroon na ng office, yan, dati yung unang contractor wala namang office diyan eh. Ayan. So dito makikita natin meron ng office. Ganda ng office nila, air condition. At ito yung sinasabi kong mga poste. Ito. Marami na. Dati yun lang eh. Yung bandaron lang. Ngayon, additional ito. At saka yung saron. And then, yung dalawang parang metal sheet doon, yung poste rin. Parang magkaiba yun eh. Hindi ko alam kung paporma yun o yung mismo yung nasa gitna. Pero siguro ito yung nasa gitna kasi yun. Mas maliit. So ayan, finally, umuusad na yung construction dito. So,
Kahit na medyo matagal-tagal nila ito bago matapos, at least ginagawa na. At very important project. Isipin mo yung traffic doon, kung gaano katindi. Doon sa intersection. Anong oras pa lang ha? 2:30, 2:39. Eh paano pa kung rush hour? Pagdating ng 5 o'clock, ganyan. And then, sa mga pumapasok sa umaga, pag 7 o'clock, 8 o'clock, ganun eh. Imagine nyo kung gaano ka-traffic. So pag nagawa ito, mababawasan yung traffic. So hanap tayong spot dito para makuha natin ang drone shot. At least nakita natin yung kanilang actual na pagtatrabaho. Yan, dito siguro pwede na. Yan. Bali yan, 1, 2, 3, 4, 5. 5 malalaging poste na yung naitayo. Yan yung huling huling accomplishment na nagawa nila. Na maraming nakapark. Dito na lang tayo. So nakuha natin ang drone shot at nakita natin yung actual na pagtatrabaho nila, especially dun sa winasak na dun sa winasak na roundabout, yung bilog, yung circle dun na dati parang island yun eh, may mga halaman. At ngayon parang tinatanggal na yung poste, yung malaging poste, at napatag na rin nila. So ito yung current situation ngayon dito sa ginagawang Manila North Road to Santo Cristo flyover. Diyan naman yung actual na traffic. Ayan o, tingnan nyo. Hindi masyadong umaandar. Ano pa yan ha? Hindi pa rush hour yan. So what more pag rush hour na? Talagang matindi na. So I think dito ko na tatapusin yung ating pag-update dito sa may construction ng Manila North Road to Santo Cristo flyover, the second flyover dito sa Angeles City. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Coil and Dust for more video updates dito sa Angeles City and all over Pampanga. So again, ride safe always, Kabanan. See you when I see you, and Coil and Dust is signing out.